Marami ang taong ginagawa sa buhay niya na minsan sa dami natin ginagawa sa buhay natin, especially religiously, hindi natin alam kung saan talaga ang tutugma dyan at talagang yan talaga ba ang inutos ng Diyos sa atin. Okay, so tonight, hold back yourself. Talagang mag-relax tayo at sit back at i-hold natin ang ating mga pen at mga paper at kunin natin ang mga verses na mga gaganda natin pag-uusapan ngayong gabi. So nakita natin sa Jesus Filter na pag-usapan natin na marami talagang mga bagay-bagay sa loob ng Biblia na dapat nating suriin at dapat nating pag-aralan para maunawaan talaga natin kung sino ang mga nagsabi niyan, sino ang may order niyan, sino ang may bigay niyan, kaninong rules and regulation niyan, kaninong patakaran na dapat nating sundin. Kasi mga kapatid, your time and my time, we are all limited. Napakaikli lang ng buhay natin. Mahirap masayang natin ang buhay natin sa mga bagay na wala namang katuturan. Mga bagay na ginagawa natin religiously, na akala natin napapalapit tayo sa Diyos, na akala natin ito yung gusto ng Diyos at ito yung mga pinapagawa ng Diyos sa atin. Kaya that's why nag-aaral tayo at nag-aaral at pinili natin talagang mag-aral. Ngayong gabi tayo talagang namili na, Lord, mag-aaral kami ng salita mo. Lord, mag-a-attend kami ng love everyday. We decided, we choose to be part of our activity tonight. Kaya yung paglago, mga kapatid, if you want to really grow in the Lord, if you want to know more about the Lord, it's very important that you decide for what is really right. Kasi karamihan sa atin, pag Christian ka na, kilala mo na ang Lord, nagsisimba ka na, okay na, tama na yun. Hindi na ako ano. So, yun ba talaga ang gusto ng Lord? Or gusto ng Lord mas lalo pa natin i-deepen ang ating relationship sa Kanya by knowing Jesus more at getting ideas of His teachings para ma-apply naman natin lahat yung mga natutunan natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Okay? So nakita natin, ang ating episode ngayong gabi ay sa Deeper Water series natin is Jesus Filter. Part 3 na to siya at pamagatan na lang natin siguro siyang part 3, sayang. Sayang ang pamagat nito, sayang. Kasi marami tayong sinasayang na panahon. Marami tayong sayang na pagkakataon. Marami tayong sinayang na mga beautiful moments in our lives doing something that is not really beneficial, doing something that will not really make us will not really put us in a better place. Kaya ngayong gabi pag-aaralan natin, ano-ano bang mga pinag-aaralan natin sa buhay natin na we thought all the while na, ay, napalapit ako sa Diyos kasi nag-attend naman ako ng Bible study. Kita nyo, tayo nag-attend ng Bible study at marami pang hindi nag-attend ng Bible study. Tayo ang nag-attend, hirap na hirap pang unawain talaga ang salita ng Diyos. How much more yung hindi nag-attend? How much more yung, ay, kampante na, Christian na ako, okay na ako. That is not relationship at all. Mga kapatid, pag pumasok tayo sa isang relationship, meron tayong tinatawag na maintenance. Maintenance. Mini-maintain natin yung ating relasyon. So when you get married, you cannot be married for 3 days or 1 week. After 1 week, hiwalay na kayo. That is not marriage at all. So, kung meron kang relasyon na pinasok, hindi yun magandang relasyon kung 2 days lang kayo at nag-break na kayo kaagad. So, mga kapatid, pag pumasok tayo sa isang relasyon, especially relasyon with God, dapat sensitive tayo. Dapat aware tayo kasi hindi tayo pumasok ng relasyon sa tao lang. Nakipagrelasyon tayo sa lumikha lang naman ng langit at lupa. So it's very important that we understand our relationship with God clearly. So mahirap yung meron kang karelasyon na hindi mo naman siya nauunawaan. Kaya nakikita nyo maraming breakups, maraming disappointment, maraming hindi pagkakasundo ang mga tao dahil hindi naman talaga klaro ang kanilang pag-uusap, pagkakaunawaan at pagsasama. Parang friendship yan. Pag hindi mo talaga maliwanagan ang kaibigan mo, hindi kayo magkasundo, hindi mo kilala ang kaibigan mo, it will all will be just go in thin air. Mawawala at mawawala talaga. Kahit gaano pa kayo ka-close na magkaibigan, if you don't know each other, if you don't love each other, you don't know to respect each other, lahat ng relasyon mawawala din. So mga kapatid, kaya nga tayo nag-aaral because you and me, we're entering a relationship. In fact, you entered already. I entered already. Kinikilala na natin ang Panginoon. Gusto nating makilala pa siya sa mas malalim pang paraan. So tonight, welcome everyone to Love Everyday. At ngayong gabi, tatalakayin natin ang pamagat ay sayang. Kasi marami tayong time sa buhay natin na sinasayang lang natin ang ating oras, mga bagay-bagay sa buhay natin na nasayang lang natin kasi we thought all the while, ito na siya, gusto na to ng Lord, kaya ginagawa natin. Tapos hindi natin alam, hindi naman pala ni-require ng Lord
gawa-gawa lang pala ng tao at tayo naman sunod ng sunod. So the first verse that we're going to discuss is 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Sabi dito, what if I could speak all languages of humans and even of angels? And if I did not love others, I would be nothing more than noisy gong on or a clanging cymbal. 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Okay? 1 Corinthians chapter 13 verse 1. So, what if I could speak all languages of humans and even of angels? If I did not love others, I will be nothing more than a noisy gong or a clanging cymbal. 1 Corinthians chapter 13 verse 1. So sabi dito, ano daw use? What's the use if you speak so many languages? If you can read so many interpretations in the Bible, if you can read different versions in the Bible, and even if you can speak like the languages of angels, pero kung wala ka naman daw pag-ibig, it would be nothing more than noisy gong or a clanging cymbal. So nakita natin mga kapatid, having spiritual gifts but being unloving would be senseless and useless. So, sa ating journey with the Lord, maraming beses tayo na marami tayong abalang-abala tayo sa ating spiritual life. Kasi, syempre, we came from a Christian country per se. So, nakita natin each one of us, we are so connected with religion. Each one of us, we're so connected of religious practices. Lahat tayo merong religious affiliation at meron tayo talagang identity when it comes to religion ang pag-uusapan natin. So, having spiritual gifts but being unloving would be senseless and useless. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Ano bang tinutumbok dito? Ang tinutumbok dito sa pag-aaral natin ngayong gabi, we should filter everything that we hear. We should always filter our emotion, our thoughts. If i-filter natin lahat-lahat, katulad ngayong Pasko. Ngayong Pasko, ano bang dapat gawin ng tao? Dapat ang gawin ng tao, magbigay ng gift, bumili ng gift, maghanap ng gift para maibigay na gift sa kapwa niya. So nakita natin, we're so busy of that thing. Ngayon, pandemic, not all people can afford to buy gift. So, paano kung hindi ka mabigyan ng gift? Are you going to declare it's the end of the world? So marami sa atin mga kapatid, hindi talaga maunawaan talaga natin ang ating relasyon sa Diyos at sa kapwa-tao. Kaya madalas, we ended up disappointed. Having spiritual gifts but being unloving would be senseless and useless. Sabi dito, sa Paskong ito, kung busy ka sa pag-prepare kung ano ibibigay mo sa mga tao, sa mga kapwa mo, maging useless lang siya lahat kung hindi mo naman talaga maunawaan ang essence of giving. Kung hindi naman natin maunawaan talaga ang ibig sabihin ng tunay na Pasko, which means love. Ang Christmas, mga kapatid, is love. Okay? Because we call it's a birth of Christ, though we don't know really exactly kung kailan siya pinanganak. But we celebrate Christmas because a child was born, and this child will be the Savior of the entire mankind. That's why we celebrate Christmas. But the essence of Christmas is God giving us Jesus as a gift, as a symbol of love. So dapat tayo rin, mga kapatid, meron din tayong symbolic love na ipakita sa ating kapwa by sharing our love with one another. So ang tanong na malaki sa atin, do we share love to people? Sapat na bang bigyan mo ng cellphone? Sapat na bang bigyan mo ng sapatos, damit sa Christmas ang nanay mo, ang tatay mo? Pasko lang ba natin ipadama ang ating pag-ibig? Yan ang dapat i-filter natin ngayong gabi. Kasi marami sa atin, we call ourselves Christians, we call ourselves spiritual people, pero nakita natin ang ating pagiging spiritual, nagagamit lang siya sa unloving way. At pag nagamit natin ito sa unloving way, nagiging useless lang siya at naging senseless na ang pagiging Christian natin. Okay? So tonight, basahin natin, dito kay Nikki, sabi dito, 3 bagay na nanatili na pagtitiwala. Okay? Ang 3 bagay, 1 Corinthians Nikki 13:1 po, ha? 1 Corinthians 13:1, hindi 1:13, okay? 1 Corinthians. Welcome, Mary Chris Dorabilia from Doha, Qatar. Welcome. Okay, so tuloy natin. Sabi dito sa Corinthians, 1 Corinthians 13:1. Sabi dito, what if I could speak all languages of humans
and even of angels. If I did not love others, I would be nothing more than a noisy gong or a clanging cymbal. Okay, pagbabasahin pa natin ibang parts ng 1 Corinthians 13:1, 2, 3, makita natin na lahat ng ginagawa ng tao, useless lang pala talaga siya kung walang kalakip na pag-ibig. Okay, thank you Brother Alwin. Ito babasahin natin. 1 Corinthians 13, verse 1. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ang mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umalingaw-ngaw o pompyang na kumakalampag. So nakita natin, we are just like a noisy gong or a clanging cymbal. So nakita natin, kahit gaano ka pa ka-spiritual, attend ka ng Bible study, notes ka ng notes, pero sa pang-araw-araw nating pamumuhay, hindi naman tayo maibigin. At hindi rin dahil nagpapakita ng kabutihan sa kapwa. Useless ang pag-attend natin ng Bible study. Mga kapatid, we are not here to judge anyone. We are not here to conclude that you are this and you are that, I am this and you are this. No, we are here to just simply look at the real essence of what God wanted really from us. Na ano bang gusto ng Lord na gawin mo? Ano ba dapat gawin natin? So dapat ang fulfillment ng pagiging Kristiyano natin, unang-una, dapat ang pagiging maibigin natin. Because ito talagang hinahanap ng Lord. Sabi niya, John 13:34, a new command I give you, love one another as I have loved you. Okay? You must love one another. Okay? Very clear po na sinabi ng Lord. A new command I give you, love one another as I have loved you. So you must love one another. Ang hinahanap ng Lord sa atin, pag-ibig. Kaya this Christmas, we are going to filter everything. Because a lot of people, brothers and sisters, cannot really afford to give gifts this Christmas. Kaya itong Paskong ito, huwag tayong umasa, huwag tayong mag-expect na, ay, bibigyan ako ng gift nito, bibigyan ako ng gift nito, at huwag din tayong manghingi. We should not ask from anyone. Do not hold up people. Wala tayong patago sa tao para hingian natin sila ng gift na, uy, nasaan yung Christmas gift ko? Nasaan yung gift mo, regalo mo sa akin sa Pasko? Don't ask. Don't ever ask. Because it's not polite to ask gift. Mga kapatid, kaya nga siya tinawag na gift. Alam niyo bakit, mga kapatid? If you will define the meaning of gift, ang gift kusa siyang binigay without you asking it. Tulad ng Lord, binigay ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak. Okay? Na sinumang manalig sa kanyang bugtong na anak ay maliligtas at hindi mapapahamak. So nakita natin, kusang ibinigay ng Diyos Ama ang kanyang anak. Hindi mo hiningi, hindi ko hiningi. Kusa niyang binigay para iligtas ikaw at ako at sangkatauhan. So a gift, mga kapatid, is just naturally given. A gift should be given out of joy and happiness. A gift should be extended with love. Hindi siya obligation, hindi siya requirement na dapat sundin natin. So tandaan natin, i-filter natin ang ating mga sarili sa Paskong ito. Never ever ask gift from anyone. Huwag tayong humingi ng gift kahit kanino. Sa Paskong ito, we should only extend. Kung gusto mong magbigay, give. But do not ask from anybody. Because when we give, it will be coming from our heart and our mind that we give things to people. But we are not to ask anything from anybody kasi nare-require silang mag-prepare. Kaya nakita natin maraming tao pag Pasko nangungutang, pag Pasko nangihiram ng pera, pag Pasko nagsasangla, pag Pasko umiiwas, yung iba nagtatago, wala pang lockdown, nauna silang nag-lockdown, nagsitago na sa mga bundok-bundok kasi ayaw hingian ng aginaldo. So people start to go underground because alam nila pag Pasko maraming nanghihingi, maraming nangingikil, maraming sumisipsip ng dugo. Nandiyan na naman si Baby Lynn pag Pasko. So nakita natin, mga kapatid, Christmas is not about asking anything. Christmas is about being contented and being happy of what you have. Ang Pasko, mga kapatid, ay celebration na maging kontento ka kung anong meron ka. That is the essence of Christmas. You don't climb walls to look your neighbors. You don't climb walls to check the other side of the fence as if they are greener. So, wag tayong ganun. Wag tayong maninilip ng mga kapitbahay natin. Tingnan natin, ano kaya ang bago sa bumili sa bagong kotse, bumili sa talaga sa bagong kortina. So, dapat magpalagay na kung bagong kortina. Kailangan talaga nakipag-compete na tayo. If we keep on staring our neighbors, if we keep looking at
to our neighbors, talagang mapapagod at mapapagod tayo sa kakahabol kung anong meron sila, gusto natin magkaroon din tayo. So mga kapatid, this Christmas, make a difference. Dapat this Christmas, mga kapatid, hindi tayo dapat humihingi. Dapat magbibigay tayo ng pag-ibig sa kapwa natin. We should give love this Christmas. We should share love this Christmas. Kahit spiritual ka pa, dami mong alam sa verses sa Bible, ang dami mong alam ng mga bagay-bagay sa Biblia, pero hindi ka naman maibigin, all will be senseless and useless. Mga kapatid, in fact, mga spiritual gifts nakita natin, spiritual gifts at the disposal of unloving stewards could only be used in cruelty and unkindness. Marami kasi sa atin magagaling na mag-share ng Word of God, alam na alam ang Bible, alam na verses, pero ang mga verses, hindi natin talaga siya naunawaan kasi ginagamit natin siya sa cruelty at mga unkindness na, ikaw magbago ka na, dapat magbabago ka na kasi malapit na ang Diyos bababa, kita mo ang dami ng dilubyo, kita mo magbago ka na, lumapit ka. Huwag tayong mag-judge, mga kapatid. We should only share love to people, but we are not to force people to really come to God. We should not force people, squeeze people na, dapat maging Christian ka, dapat mag-attend ka ng Bible. No, we are not in a position to require anybody to really come to God. But we are here as living testimony to show to them love. That when they see you, when they see me, they will be encouraged na, alam mo, napakabait ng taong yan. Napakabuti ng mga taong yan. Kasi nakikita nila na si Kristo sa atin. Kasi madalas kasi mga kapatid, pag Christmas, dito tayo, it's either maging plastic ka, mapagkunwari ka, umiiwas ka, nanggagancho ka, nanggagamit ka, nagmamaliit ka ng tao. Itong Paskong ito, huwag tayong ganun. We should filter this holiday season that we will be more of Jesus. We will give. We will not ask. Huwag tayong humingi sa Paskong ito, mga kapatid. Make a difference. We should always make a difference. Kasi Kristiyano tayo, we should be identified with Jesus, and Jesus' nature is to give. So itong Pasko na to, alam ko marami sa atin hikahos, marami sa atin kapos, marami sa atin maraming pinagdadaanan, marami sa atin budgeted lang talaga. When you look at around, mga kapatid, nakakasad because not every house merong Christmas decoration. Napakaraming mga bahay na walang Christmas decoration because they don't know how to celebrate this Christmas in the midst of pandemic. Nakita natin, yung ibang bansa, nagkakaroon na ng vaccine. Tapos alam mo, dito sa Pilipinas, next year pa, first quarter or second quarter pa tayo magkaroon ng vaccine. So ibubunuin pa rin natin ang COVID-19. Harapin pa natin ang virus in a different angle. So nakita natin, mga kapatid, this particular situation we're having right now, Christmas in the midst of pandemic, magiging loving tayo. Maging maibigin tayo. This Christmas, hindi natin hingian ang mga tao. Sa pag-stop lang natin, when we filter our attitude of asking, yung hindi ka nanghihingi sa tao, pinapaluwag mo ang dibdib nila. Binibigyan mo sila ng konting ginhawa. Binibigyan mo sila ng pahinga. Binibigyan mo sila ng kapayapaan. So when we don't ask from people anything this Christmas, we are giving peace to people. We are giving love to people. Kaya huwag niyo obligan, ang pamasko ko. Nasaan ang pamasko ko? Hindi ba ko last year nagbigay ako sa'yo? Ba't hindi mo ako bibigyan? Mga kapatid, when we start expecting, when we start waiting, when we start asking, madidisappoint lang tayo. Kasi minsan nabibigyan ka, sabon lang. Ba't sabon lang? Last year ang binigay ko sa'yo, sapatos. Tapos this year, ang ibigay mo sa akin, sabon lang. Kasi nag-expect tayo. We should not expect. This Christmas, mga kapatid, i-filter natin ang ating utak, i-filter natin ang ating puso, i-filter natin ang ating mga kaluluwa. We should not ask from people. Pag merong nagbibigay sa inyo, salamat. At minsan may nagbigay nga sa akin ngayon, mga nag-bigay sinabi ko, do you really need to do this? Yan ang tanong ko sa mga friends ko. Do you really need to give? Do you really need to extend something? It's okay if you don't give. The fact that we can talk over the phone, the fact na nagkakausap-usap pa tayo over the phone, nagkikita tayo sa mga virtual na Zoom, okay na yun. You don't really need to send anything to me. You don't really need to give anything. So mga kapatid, napakasarap when we don't oblige, hindi natin obligahin ang mga taong magbigay sa atin sa Paskong ito. Yan ang una natin i-filter this Christmas. Stop asking. Asking gifts from other people, no. No, big no. Huwag tayong humingi ng gift.
huwag tayong humingi ng anything from people this Christmas. Because why? Huwag natin silang obligahin, huwag natin silang pilitin, huwag natin silang bigyan ng idea that we need anything. So, this Christmas, let's filter. Kung totoong Christian tayo, i-filter natin ang mga sarili natin. Kung totoong maka-Diyos tayo at may Jesus tayo, we should not ask from anybody. This Christmas, we just simply give love to people. And love come in many different shape, form, and sizes. Hindi ang love gift lang o pagkain lang o cake lang ipadala mo. No. Love can be in just a very simple call. Telephone call. So kung tinatawagan ka, isa na siyang form of love kasi ang dami-dami mga kapatid, napakaraming taong malulungkot sa Paskong ito. Pumunta kayo sa mga bahay-bahay, pumunta kayo sa mall, kukunti ang nagsha-shopping. Pag pupunta ka sa mga bahay-bahay, kukunti ang mga bahay na may kumukuti-kutitap ng mga Christmas decor. Because people are crossing a very difficult times this Christmas. Kaya this Christmas mga kapatid, utang na loob. Utang na loob. Ako na po ang mag-share. We should not oblige people. We should not ask anything from people. Smile, greet them Merry Christmas, and if you have something to share, cake, fruits, chocolate, share it to them. If you have something to give, magbigay. Huwag po tayong maghingi. Huwag tayong humingi this Christmas kasi napakaraming tao, very difficult ang pinagdadaanan sa panahon ngayon. Many people are crawling. Kaya mga kapatid, nakahandusay na ang tao. Nakahandusay ang maraming tao. Hirap na hirap, gumagapang na sa hirap ng sitwasyon sa panahon ngayon ng pandemic. People are crawling. People are having difficult times. Hirap na hirap ang tao sa Paskong ito. Ginagapang na nila ang handa nila. Sabi nila sa Pasko, noodles na lang ang kakainin natin. Magpansit canton, Lucky Me pansit canton na. So ang daming tao, grabe ang pinagdadaanan ngayon. Kaya mga kapatid, please, if you have love, you should not ask anything from anybody. Do not oblige, do not force, do not give idea that you need something from anyone. Huwag po tayong humingi sa Paskong ito. But this Christmas, we should share our love to people. By not asking, that is already love by itself. Yung hindi ka humihingi, hindi mo inuobliga ang tao, isa na siyang magandang attitude, isa na siyang magandang virtue. Kasi mga kapatid, wala naman tayong patago sa mga tao para hihingi tayo ng aginaldo sa kanila this Christmas. This Christmas, we should show love. You should show love, call friends, and ask forgiveness. And then, this Christmas, do something Jesus way. Let's apply the Jesusness this Christmas by asking forgiveness, by accepting people, by loving people, by being compassionate. Huwag tayong hingi ng hingi. This Christmas, do not ask anybody of anything. Huwag tayo. Isa na pong malaking Christmas gift ang hindi tayo humihingi sa mga tao. Tandaan natin, isa ng malaking Christmas gift na hindi tayo humihingi sa mga tao. So this Christmas, mga kapatid, dapat tandaan natin, ang ating ilabas ay ang ating pagmamahal. Stop being cruel, stop being unkind. Because it's cruel to us people. Kasi yung iba, mangungutang na lang dahil hingi ka ng hingi ng aginaldo. Tinatawagan mo pa, uy, alam mo, Christmas gift ko, huwag mong kalimutan. Tapos bukas, iti-text mo na naman, nasaan ng Christmas gift ko? Malapit ng 25. Uy, tandaan mo ha, yung gusto ko, ganito, ganito. Marami pa tayong mga wish list. Meron pa tayong, no. Do not be cruel this Christmas. Do not be unkind this Christmas. This Christmas, be loving. Maging maibigin tayo this Christmas by not asking anything from anyone. Our duty this Christmas is to share love of Jesus to people. And you can share love by not sharing material things. You can share love by calling them, by sending them beautiful messages. Ang dami natin pwedeng gawin na hindi na tayo pwedeng gumastos. Mga kapatid, Christmas is not about materialism. Christmas is not about spending. But mga kapatid, Christmas is about love. Christmas is about extending your feelings to others. Na pahalagaan natin mga ibang tao. Kasi like mga this Christmas, marami tayong pinagkakabalaang mga trabaho, racket, lahat. I-spend naman natin ito sa mga mahal natin sa buhay. Tandaan natin mga kapatid, lahat ng mahal natin sa buhay, hindi yan nandiyan forever. They are not immortal.
They are mortal, mga kapatid. Mamamatay at mamamatay ang mga mahal natin sa buhay at lilisan at aalis talaga ang mga mahal natin sa buhay balang araw. Kaya this Christmas, mga kapatid, spend time with your family. Spend time with your true friends. Spend time with your brothers and sisters in the Lord. Mga kapatid, ang dami natin pwedeng gawin this Christmas kaysa mag-abala ka, pumunta sa Divisoria, suyurin mo ang Divisoria, maghanap ka ng gift, maghanap ka ibibigay kasi marami kang bibigyan. Tapos pagpunta mo ang Divisoria, nahawa ka pa ng COVID, nagkasakit ka, nawalan ng saysay ang Pasko mo. Kaya wag matigas ang ulo, mga kapatid. COVID is still around. Pwede pa tayong mahawa, pwede pa tayong magkasakit, pwede pa tayong magkasakit ng COVID. So it's very important this Christmas, mga kapatid, we should not ask anything from anybody. Don't oblige people. Don't hold up people. Don't knock on doorsteps of people and ask for Christmas gift. Ang pinakamalaking gift na pwede natin ibigay sa kapwa natin, mga kapatid, ang hindi tayo humingi ng anuman. Don't ask anything. Spend time with your family. Filter your Christmas. Jesus filter. Pinifilter ni Lord ang Pasko natin this time. May pandemic, may pinagdadaanan ng tao, hirap ang buhay, kukonti ang kinikita ng tao, tapos nanghihingi pa tayo ng mga Christmas gift. Kumakatok pa tayo sa mga nagtitext pa tayo, nagpaparamdam pa tayo sa IG, nagpaparamdam pa tayo sa Facebook. Don't ever ask anything. Big no. The best gift that we can give this Christmas is love. So if you have little things, like little time, give time to your family. This is the time to embrace your mother. This is the time to embrace your father. Hindi mo naman na ipapasyal sila 10 months ago, 9 months ago. Hindi mo na ipapasyal ang nanay at tatay mo. Hindi mo na bibigyan ng anything ang mga bunso mong kapatid, ang mga maliliit na bata. So this Christmas, i-filter natin ang ating Christmas, mga kapatid. Let's filter our Christmas by putting Jesus first. Ilagay natin si Kristo una sa lahat. Dahil mga kapatid, kung magbibigay ka man ng kotse sa iyong kapatid, magbibigay ka man ng cake sa iyong friend, magbibigay ka man ng isang magandang sofa sa iyong nanay, ibigay mo na lang si Kristo sa Christmas na to sa mga taong mahalaga sa atin. We should give Jesus to people because Jesus is the real essence and the real meaning of Christmas. The best gift that you can give to people is give them Jesus. Give them Jesus. Turuan natin ang mga taong ma-in love sa Panginoong Jesus because it's only Jesus who can love people, who can really give the complete love that people really need. Ang mga lahat ng tao, mga kapatid, uhaw na uhaw tayo ng pagmamahal ng Diyos. Kaya ang pinakamaganda nating sulit talagang ibigay sa Paskong ito, mga kapatid, the best thing that we can give is give Jesus. Meaning, give love. Ibigay natin ang pag-ibig sa kapwa natin. Give love this Christmas. Hindi po siya mahirap ibigay. Paano? Sabi, Kuya Amir, paano kami magbibigay ng love sa Christmas? Do we need to send cake? Do we need to buy gifts? Do we need to do this and that? So if you have extra money, buy bread, cake, whatever you can give. Hindi yun obligasyon. Ang pagbibigay, mga kapatid, hindi siya obligasyon. Ang pagbibigay natin sa kapwa is an expression of our happiness. Is an expression of our love. Nagbibigay tayo dahil masaya tayong magbigay. Mahirap yung nagbibigay ka tapos pumuputok ang butsi mo habang binibigay mo. Nanggagaliti ka sa galit sa mga binibigay. Ayan na ang gift. Isaksak yun sa baga yung gift na yan. Lagi mong tinitext sa akin yung gift na yan. ayan. Nag-overtime na ako sa trabaho dahil sa gift na yan. Dahil hingi kayo ng hingi. Text ng text araw-araw. So nakita natin, people, we start to be unkind, to be cruel to people because nakita natin, nai-invade na natin ang privacy ng ibang tao. Instead, this Christmas, maging masaya sila just because we keep on asking so many things from them. Hingi tayo ng hingi, naobliga sila, nag-overtime na sila para lang may maibigay sa atin. Kaya mga kapatid, maging miserable ang Pasko nila dahil sa pag-obliga natin sa kanila sa pagbibigay. So this Christmas, mga kapatid, if you don't ask from anyone, you make people happy. If you don't ask anything from anybody, you give them peace, rest, and you allow their soul to relax. Nare-relax ang mga tao pag hindi tayo humihingi. So, ugaliin natin this Christmas. Gumawa ka ng mga letter
Magbigay ka ng mga letters, sumulat ka ng simpleng letter at ibigay mo sa mga friends mo. Token na sulat, ibigay mo sa mga friends mo at sa mga bagay na ito, mga sulat na yan. Kasi ngayon, email na, messenger na. Ano ba naman gumawa ka ng isang simpleng card or isang simpleng papel, bond paper, isulat mo yung naramdaman mo sa isang tao. Ang sarap-sarap kaya basahin nung padalang ka ng sulat. Kasi ngayon, email na, wala nang nagpapadala ng sulat, messenger na. Pero this Christmas, kukuha ka ng papel, magsusulat ka, lagyan mo ng konting mga verse or konting bagay na about the love of God. So, this give this to your friends. Alam mo, mas nakikita lang na nag-e-effort ka writing a letter, a small card for your friend, and this is what we call love. This is what we call love. Ako, I prefer to have a card than to have a cake. Kasi yung cake, pag makain mo na, makalimutan mo na pati hugis at kulay ng cake. Pero kung may magbigay sa iyo ng card, buong taon, paulit-ulit mo siyang babasahin, ilalagay mo siya sa wall, ilalagay mo siya sa dresser mo, nakikita mo yung mga taong nagkikare sa'yo, nagpapadala sa'yo ng mga cards. It's beautiful when we will be more creative and expressive by giving letters. The old school sending letter, the old school sending card is very effective this holiday season. Kasi mga kapatid, hirap na hirap ang mga tao sa panahon ngayon. At kung meron ka namang extra, meron ka naman talagang extra, naku mga kapatid, magbigay tayo ng Noche Buena package, maliit lang na spam, or ano bang hotdog, or ano bang mga pwede natin ibigay sa kapitbahay natin. You don't need to go to payatas to give gifts. You don't need to go to areas that are affected by typhoon. There are many people in the streets. Madadaanan natin sa mga kalye-kalye, mga kapatid, na nakita mong hikahos na nangangailangan. Ano ba namang bigyan natin ng 5 kilong bigas? Ano ba namang bigyan natin ng konting dilata? So mga kapatid, this Christmas, be creative. Filter your heart. Filter your mind. Filter your soul. We should start sharing love to people this holiday season because there are many people waiting and waiting that someone will extend to them love this Christmas. Mga kapatid, hindi ko sinabing material yung inaabangan nila, but there are many people who are very lonely this Christmas. Napakaraming pamilyang malungkot. Napakaraming pamilya. I went to some areas, nakikita ko mga kapatid, sobrang na-touch ako na walang mga Christmas decoration yung bahay. Nakikita mo dati, mga dinaadaanan ko yung mga streets na yan, ang daming nakikita mong ang Christmas decoration, nag-uumapaw. But this time, people are in difficult situation. Kaya if you have little card, the old school sending letter, ugaliin natin mga kapatid. Ano ba naman yung lagyan mo ng konting puso sa sulat mo at express mo talagang kaibuturan ng puso mo in a letter? Mga kapatid, it's so beautiful to tell people that you love them. It's so beautiful that you allow people to experience your love. Mga kapatid, this Christmas, i-filter natin ang ating isip. I-filter natin ang ating puso. I-filter natin ang ating kaluluwa. Maging totoo tayo this coming Christmas. We should stop pretending. We should stop all the skin deep practices na ginagawa natin na pakitang gilas, pakitang ano na meron tayo. No! This Christmas, let people really see who you are. Kung naghihirap ka, may pinagdadaanan ka, well, let these people know your situation. Mga kapatid, ako sinasabi ko talaga, hard hit ang fashion ngayon. Pero this will not stop me from sharing what I have little. Kahit konti meron akong natira, wala naman akong anak na pinapasuso, wala naman akong anak na binibilhan ng gatas. But if you can give milk to mothers who cannot afford to give milk to their children, if you can see parents who cannot even afford to buy few kilos of rice, give them. Let's share few kilos of rice, something that we can extend to people this Christmas. Let's filter our Christmas. It's not about you. It's not about me. It's about other people who are really going through a difficult times this Christmas. Dami pong tao sa Paskong ito. Hindi nyo lang alam kung ano ang pinagdadaanan. Gahibla na lang minsan ang mga sitwasyon nila, mga kapatid. Hindi natin alam na gusto ng iba magpakamatay na nga lang kahit gusto ng iba kung ano nila ang gawin basta lang makapaghanda sa Pasko. If we have little, let's share.
Filter your Christmas, mga kapatid. It's not about us. It's about Jesus. And when we talk of Jesus, it's about giving. Because the nature of Jesus is to give. The nature of God is giving. So kung ikaw namimigay ka, ako namimigay, tayong lahat namimigay, ginagawa natin yung ginagawa ng Diyos. Ginagawa natin yung ginagawa ng Diyos. In His absence, tayo yung gagawa para sa Diyos. Tayo yung magpapakita ng pagmamahal sa kapwa natin in behalf of Jesus, in behalf of God. So mga kapatid, baguhin natin. Let's filter our Christmas because there will be a lot of doors that we can knock. There will be a lot of places that we can fill with food. There will be a lot of lips that will have a little smile because of the little things that we extend to them. Mga kapatid, the nature of God is giving. If you don't give this Christmas, and you keep on asking, and asking, you are killing the real essence of Christmas. Because Christmas, it's about giving. Because the nature of God is to give. So this Christmas, you will never experience a hard time looking for the recipient of your pamasko. Hindi kayo mahihirapan, hindi tayo mahihirapan maghanap na kung sinong bibigyan natin ng tulong ng 2 kilong bigas, ng 5 latang sardinas, ng konting spam. Hindi tayo mahihirapan this Christmas to give because this Christmas, many people are having difficult situation. Many people are crying for help. Many people are longing for comfort. So this Christmas, let's filter it. Don't give a reason, mga kapatid, na wala kasi naman ako, ba't ako magbibigay? Kung wala kang ibibigay, meron kang ibibigay. Dahil meron kang Diyos na tinatangkilik, meron kang Diyos na pinaniniwalaan, at ang Diyos na pinaniniwalaan natin, hindi siya mauubusan dahil sa Kanya nang gagaling ang lahat ng biyaya. Sa Kanya nang gagaling ang buhay natin. Kaya we don't have any reason not to give this Christmas because even our lives, ini-extend ng Diyos araw-araw ang buhay natin. Kasi naniniwala ang Diyos na ikaw ay pagpapala, ako ay pagpapala, tayo ang daluyan ng pagpapala ng Diyos sa ibang taong nangailangan. Hindi ini-extend ang buhay natin ng Diyos for no reason. Huwag tayong maramot sa Paskong ito. Let's filter this Christmas. This Christmas, we should give. Mga inaanak, don't ever ask anything from your ninong and ninang. Dahil si ninang, hirap na hirap this Christmas. Lahat ng ninang, don't ask. If they will give, praise God. Salamat sa Diyos na binigyan ako ng ninong ko, ng ninang ko. Salamat. Pero you should not ask anything. We should not ask anything from anybody this Christmas. Our duty this Christmas is to extend love. Extend love to people because there will be millions of people recipient of the love that we're going to give to them. There will be millions of people waiting for you to extend, waiting for me to extend. Kaya huwag tayong maramot sa Paskong ito. Mga kapatid natin, kabag-anak natin na hindi natin pinapansin-pansin noon, this is the time to extend to them, especially if our relatives, our family, hindi maganda ang estado ng pamilya nila, hindi masyadong kumita this pandemic, abutan natin. Do not be selfish keeping many sacks of rice in your house and your neighbor is dying to eat a single meal. Meron tayong mga kapitbahay na isang kain na lang sa isang araw. Meron tayong mga kapitbahay na isang beses na lang kumakain sa isang araw. Kaya sa Paskong ito, hindi natin iisipin kung anong meron tayo. Ang iisipin natin, anong kulang sa kanila. Anong kulang sa kanila, hindi kung anong meron tayo. Mga kapatid, God is blessing us so much. God gave us so much. Binigyan tayo ng buhay, binigyan tayo ng trabaho, binigyan tayo ng damit, pagkain araw-araw. Kahit 2 lata ng sardinas, mga kapatid, it will make one simple family smile. Mga kapatid, 2 latang sardinas, 2 kilong bigas, mapapangiti natin ang isang simpleng pamilya na kumakain lang na isang beses sa isang araw. Mga kapatid, this is filter your Christmas. Kaya pinapamagat natin, sayang. Sayang. Dahil marami tayong Christian na tinatawag tayong Christian, pero hindi tayo nag-aabot ng tulong. Kung nag-aabot naman tayo ng tulong sa iba,
hindi naman masaya ang ating pusong nagbibigay. Para tayong tumulong lang sa mga hampas lupa. Oh, ito mga hampas lupa, may mga damit, may mga sardinas, magsikain kayo. Kasi ang Diyos, mga kapatid, hindi tinitingnan kung anong binibigay natin sa tao. Ang Diyos, hindi tinitingnan kung anong inaabot natin sa kapwa natin. Ang Diyos, tinitingnan niya kung anong natira sa iyo, anong natira sa akin, anong natira sa akin. Yun ang tinitingnan ng Diyos sa atin. Ang tinitingnan ng Diyos kung ano yung natira, hindi yung kung anong binigay mo. Kasi marami sa atin nag-hoard, hino-hoard natin yung blessing. Yung taong kapitbahay natin na isang beses na lang kumakain, natitiis natin kumain ng 5 beses na isang araw. Kumakain pa ng Shake Shack. Tapos sa harapan ng bintana, kumakain ka ng burger, nagsishake shack ka, samantala ang kapitbahay mo, wala ngang makaing matinong pagkain sa isang araw. So mga kapatid, it's very important that we give. It's very important that we allow people to experience even a little love this Christmas, because you will never run out of love. I will never run out of love, because the God you believe, the God I believe, is the God of love, and He will never ever run out of love, because God is the factory of love. Kay Lord, sa Panginoong Jesus nang gagaling lahat ang pag-ibig. Kung meron kang Panginoong Jesus, meron akong Panginoong Jesus, hindi tayo mauubusan ng pag-ibig. Mga kapatid, hindi importanteng mag-abot. Importante magparamdam tayo sa kapwa. Kahit sa kapirasong papel, kahit sa kapirasong text, kahit sa kapirasong sulat, ipadama natin ang pagmamahal. Kahit sa mga, kailan pa natin sasabihin sa mga nanay natin, Nay, I love you, Nay, mahal na mahal kita. Payakap nga, Nay, kahit matanda ng nanay natin, yakapin natin mahigpit. Mga kapatid, hindi araw-araw sa buhay mo ay mayayakap mo ang nanay mo. Marami po sa ating wala ng nanay, pumanaw na ang nanay. Last Christmas, nayakap niyo ba ang nanay niyo bago pumanaw? Mga kapatid, nayakap ba natin ang tatay natin bago sila pumanaw? Lahat tayo ay papanaw, mga kapatid. Lahat tayo ay lilisan. Lahat tayo ay maghihiwalay-hiwalay balang araw. Kaya, when you can still inhale and exhale, this Christmas, filter everything. Yakapin nyo ang mga taong mahal nyo at ipadama nyo ang pag-ibig nyo. Sabihin nyo, mahal kita, mahal ko po kayo, Nay, Tay. Kasi mga kapatid, mahirap yakapin ang isang nanay at sabihin mong I love you pag nasa kabaong na siya. Mahirap yakapin ang isang nanay kung nasa garapon na lang siya. Kung nasa jar na lang ang nanay at tatay natin, hindi na natin sila kayang yakapin. Kaya this Christmas, filter your Christmas. It's not about giving. It's not about extending cake, money, material things. No, it's not about giving material things. Lahat, bibigyan mo ng kotse, hindi naman niya dadalhin ng kotse pag mamamatay siya. Bibigyan mo ng magandang damit, hindi naman niya dadalhin ang damit pag mamamatay siya. Bibigyan mo ng magandang kwintas, hindi naman siya dadalhin ng kwintas pag mamamatay siya. Binigyan siya magandang sing-sing, hindi niya dadalhin pag mamamatay yung sing-sing na yan. Mga kapatid, dadalhin ng nanay natin, ng tatay natin, ng ate natin, ng kuya natin, ng kamag-anak natin, ng lahat ng mahal natin sa buhay, dadalhin nila ang pagmamahal na ipapakita natin sa kanila. Ang pagmamahal na pinabaon natin sa kanila hanggang sa bed of illness, hanggang sa maghikahos na sila, mag-agaw buhay na sila, yung mga pagmamahal na pinakita natin ang magbibigay sa kanila ng ngiti sa kanilang pagpanaw. Those beautiful things that we've done to people will make them smile even in difficult situation, even in difficult times. Kaya mga kapatid, this Christmas, filter your Christmas. Show love. Extend love. Yung mga kaaway natin sa opisina, pansinin na natin, this is the time to give them a smile. Bigyan mo ng cake, isang mga kaaway mo, mga ayaw mo, yung sukang-suka ka. Lahat ng mga ayaw mo, yung ayaw mong makita, it's time to show love to them. Kasi mga kapatid, yung mga ayaw mo sa buhay mo, hindi forever nandiyan yan. Kahit auntie mo, uncle mo na ayaw mo, hindi forever nandiyan yan. Kung hindi nila kaya pakitaan ka ng pagmamahal, ikaw ang magpapakita ng pagmamahal sa kanila. Ikaw ang magpapakita ng halaga sa kanila. Kasi ikaw wala kang kwenta, ako wala akong kwenta, pero binigyan tayo ng halaga ng Diyos. Binigyan tayo ng importansya ng Diyos. Binigyan tayo ng pagmamahal ng Diyos dahil pinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus para iligtas ka at iligtas ako. Tapos tayo, hindi natin kayang magpakita ng pagmamahal sa mga kapwa natin. Hindi natin kayang magbigay ng atensyon sa mga taong inis tayo.
ang taong kinaiinisan mo, ang taong kinagagalitan mo, ang taong suklam na suklam ka, nilikha din yan ng Diyos. At kung hindi man siya magpapakita ng kabutihan sa iyo, sinaktan ka man niya, ikaw yung magpakita ng kabutihan. Dahil ang kabutihan ng galing sa Diyos, ikaw ay anak ng Diyos, ako ay anak ng Diyos, sa atin manggagaling ang lahat ng kabutihan, sa atin manggagaling ang lahat ng pagmamahal, sa atin manggagaling ang lahat ng pangunawa, sa atin manggagaling ang lahat ng pagpapatawad, at sa atin manggagaling ang lahat ng pag-ibig. Kaya mga kapatid, bigyan natin talaga ng halaga ang mga tao na nasa paligid natin dahil hindi habang buhay, nandyan sila sa tabi natin. Hindi habang buhay, ang trabaho mo, ang pagkakakitaan mo ay ganyan. Anybody that showed us unkindness, cruelty, forgive them. Forgive them. Lahat na nagpakita sa atin na hindi maganda, lahat ng nanglait sa atin, minamaliit tayo, lahat ng nililibak tayo, sinisiraan tayo, don't fight back. Huwag nating paghigantian. Huwag tayong magalit. Magpasalamat tayo, hindi tayo ang nanlalait. Magpasalamat tayo, hindi tayo ang nagagalit. Magpasalamat tayo, hindi tayo ang nanakit. Hindi tayo ang nanira, hindi tayo ang nanampal. Yun pa lang mga kapatid, yung hindi ka nanakit, hindi ka nanampal, hindi ka nanlibak, hindi ka nanira ng tao, isa ng pagpapala. Isa ng pagpapala na hindi tayo nanakit ng kapwa. Kaya this Christmas, enjoy. Enjoy yourself. Because why? God knew. Alam ng Diyos. Si Jerome, si Job, si Roel, si AMIR Sally. Alam ng Diyos na si Jerome, si Roel, si Vicky, si Victor, every one of us. Alam ng Diyos na ang buhay mo, ang buhay ko, limited lang. Mga kapatid, maikli lang ang buhay. Kaya huwag natin palungkutin ang Pasko natin. Humingi tayo ng tawad sa mga taong nagkamali tayo. At kung may taong may gumawa ng pagkakamali sa atin, ngayon pa lang patawarin na natin. Ngayon pa lang tanggapin na natin. Mga kapatid, do not destroy yourself because of other people. Make yourself happy. Wala po. Ang kapitbahay mo, ang nanay mo, ang tatay mo, ang best friend mo, hindi sila ang magpapasaya sa iyo. Ikaw ang magpapasaya sa sarili mo. Ikaw ang magpapasaya sa buhay mo. So, always be positive. Always be in the side of Jesus. Make yourself happy. Even your friends will drop you. Even your friends will just reject you. Okay lang. At least hindi ikaw ang nag-drop. Hindi ikaw ang nag-reject. Maraming tao na kung may mga times na trouble sila, nandyan sila sa tabi mo, humingi ng advice, humingi ng praise God. At ngayon, dinrap ka na lang nila, wala ka na, hindi ka na nila kailangan kasi syempre, medyo hikahos ka na, wala ka ng pera kasi pandemic, wala na yung mga friends mo. It's okay. It's okay. Life is very short. I-enjoy natin. Hindi natin sila kasamang lumabas sa sinapupunan ng nanay natin para maglungkot-lungkutan tayo. Mga kapatid, hindi natin kasabay lumabas sa sinapupunan ng nanay natin ang mga taong magpapasaya at magpapalungkot sa atin. Because ikaw, ako, tayo ang magpapasaya sa sarili natin. Life is short. Maximize love. Maximize pleasure. Maximize happiness. And minimize pain. And do the most good. Drop it like a hot potato. Ganon. People just drop you, but Jesus will never, ever drop you. Ang Panginoong Jesus, hindi ka ilalaglag. Ang Panginoong Jesus, hindi ka ipagpapalit. Ang Panginoong Jesus, hindi ka iiwan. Kaya ugaliin natin sa Paskong ito, wag nating iwanan yung mga kaibigan nating nangangailangan. Wag nating iwanan yung mga taong nakita nating may pangangailangan. Wag nating baliwalain ang mga taong hikahos. May pangailangan, 2 kilong bigas, 3 kilong bigas, mag-abot tayo at huwag tayong mamili ng bibigyan. Pag may makita ka kahit hindi mo kilala, nakita mong hirap ng buhay, pumunta ka sa isang kanto, bumili ka ng delata at bigas, abutan mo. Hindi kailang kilala mo ang binibigyan mo. ROI ang hinahanap mo niyan, return of investment, pag kilala mo ang binibigyan mo. Give people, help people. Don't wait for people to beg in your doorstep for you to extend blessing to them, for you to give something to them. But before they will knock at your doorstep, you knock at their doorstep and extend love of Jesus to them. And extend love of God to them by knocking at their doorstep and giving love to them. Wag na wag tayo mga kapatid
wag tayong manghingi. Filter your Christmas. Big no. This Christmas, do not ask. Do not ask from anybody. Why? By not asking, you give people rest. By not asking, you give people peace. Huwag na nating obligahin ang mga taong bigyan tayo. Huwag na nating sakalin ang mga tao at araw-arawin natin ang text at para bang may patago tayo sa kanila. Nasaan yung gift ko? Christmas na, malapit ang 25, hindi mo pa pinapadala yung gift, yung gusto ko ganito, yung mga wishlist ko ganito. Ang dami mong hinihingi. Bakit? May pinapatago ka ba? Di ba mahirap kaya mag-withdraw sa isang ATM machine kung wala ka namang deposit? Mahirap maghumingi ng hingi ka ng hingi, mga kapatid. It's very important that we should always remember that this Christmas, it's about giving. Because Jesus gave His life to all of us. God the Father gave up His Son for you and me. So this Christmas, ugaliin natin hindi manghingi. This Christmas, let's filter it. Let us give something to people this Christmas. This Christmas, tayo ang mamigay. Magbigay tayo ng oras, magbigay tayo ng panahon, magbigay tayo ng magagandang salita, magbigay tayo ng magandang encouragement. Walang bayad yun lahat, mga kapatid. Hindi ka gagastos pag you will be positive with people. Alam nyo, maraming tao ngayon ang maraming pinagdadaanan. Lalapit ka lang sa kanila, hindi mo na kailangan bigyan ng tinapay or spaghetti or hamon. Sasabihin mo lang sa tao, alam mo, mahal na mahal tayo ng Diyos. Itong pandemic na to, dadaan din to. Wala namang problema na walang solusyon. Ang Lord, mahal na mahal tayo. Iniingatan tayo. Kita nyo, ikaw, ako, wala pa tayong COVID hanggang ngayon. Kalahat, ilang milyon na ang namatay sa COVID. Pero ikaw, nakatayo ka pa rin, nakatayo pa rin ako, okay pa rin tayo. So, dapat magpasalamat tayo sa Panginoon na iniingatan tayo araw-araw. So, mga kapatid, yan pa lang, hindi ka pa nagbigay ng tinapay, hindi ka pa nagbigay ng chocolate cake, hindi ka pa nagbigay ng siopaw, pero nagbibigay ka na ng magandang encouragement to people. So, give love to people this Christmas. Mga kapatid. Okay? So, pinagpala ba tayo sa ating pinag-aralan? May natutunan ba tayo sa ating mga pinag-aralan, mga kapatid? So this Christmas, we should give. Job, Roel Rosal, all of us, we have a lot to give. Our God is so big and He gave us so many things that we can extend to others. So itong Christmas na to, maging pagpapala tayo. Itong Paskong ito, tayo yung gift. We should be the gift of Jesus to other people. This Christmas, make yourself a gift. Your words, your encouragement, your love, your forgiveness, your kindness, your compassion. You don't need to spend 1 peso for it. You are the best gift. We are the best gift this Christmas. Kaya ibigay natin ang sarili natin sa mga tao sa Paskong ito. Let's make ourselves a gift. From Jesus, we will be the gift that will reach other people. We will be a blessing to so many people this Christmas. Hindi tayo sumpak. Hindi tayo curse. We will be a blessing this Christmas to many families, to our friends. Mga kapatid, wag nating sayangin ang oras. Bawat tick ng relo, tick-tack, tick-tack, tick-tack ng relo natin, bawat andar ng relo natin, mga kapatid, palapit tayo sa ating appointment of death. Palapit tayo sa ating kamatayan. Habang umaandar ang oras, palapit tayo sa ating kamatayan. Isa siyang katotohanan na hindi natin dapat katakutan. Kasi pag mamamatay naman tayo, pupunta tayo sa piling ng Panginoon. So walang katalo-talo. But I'm telling you, brothers and sisters, sa bawat tick and tack, we're getting closer to our appointment of death. Mamamatay tayo. So habang humihinga ka, habang buhay tayo, we will be a blessing to other people. Maging pagpapala tayo sa ibang tao. Maging pagpapala tayo sa ibang mga hindi natin kilala. Mga kapatid, you don't need to share verses to people. You don't need to shout to them that you're a Christian, that you believe in God, that you believe in Jesus. Simply show your love. Take care of other people. Give care this Christmas. Give importance this Christmas. Filter your heart. Filter your mind. And filter your soul. Pahalagaan natin si Jesus sa buhay natin.
at ipamigay natin si Jesus sa Kapaskuhang ito. Let's give Jesus to everyone this Christmas. Ipamigay natin ang Panginoong Hesukristo ng buong buo sa lahat ng tao, sa pamamagitan ng ating salita, sa pamamagitan ng pag-abot natin ng mga biyayang material sa ating mga kamay, sa ating mga bibig, sa ating mga yakap, sa mga mahal natin sa buhay. Let's give this Christmas. Don't be selfish this Christmas. Filter your heart, filter your mind, and filter your soul. Marami pong salamat. Thank you sa ating lesson ngayong gabi. Kahit gaano mo pa ka-memorize ang Bible, kahit gaano pa kadami ang Bible study na inaatinan mo, kahit gaano pa kadaming churches ang nagsisimba ka, pag wala kang pag-ibig, lahat ay napunta lang sa basurahan. Because the greatest thing in this world, the greatest thing in this world is God. And God is love. So the greatest things in this world, it's really love. Kaya kung may pag-ibig ka sa Paskong ito, tunay nga na merry ang Christmas mo. Okay, mga kapatid? Thank you very much for this beautiful evening. Job, Beng, maraming salamat sa oras. Sa mga lahat ng na-bless, give your heart to Jesus. Sobra ba tayong na-bless ngayong gabi? Be a Christmas gift. Ikaw ang pamasko nila. Ikaw ang puso mo, ang isip mo, ang kaluluwa mo. Tayo yung pagpapala. Tayo yung Christmas gift natin sa iba. Okay? So this Christmas, filter everything. You don't need to spend 1 peso. Give your love. Give your compassion. Give your kindness. Give your acceptance. Give your forgiveness. And above all, give your love to the world. Remember, when you give your love to the world will love you back. And always remember, at the end of the day, love is God. And God is love. That we should celebrate love every day. Not only on Christmas Day, but every day we should practice love.